po? Aling Liling, sabi sa module, 50 piso yan. Si Manuel Quezon, makikita si 50 piso? Pwede nga. Si Manuel Quezon ay makikita sa 20 piso. Sa simbolo na 20, kailangang magtugma ang salitang bilang na 20. Ito naman ang 50. Ito naman ang salitang bilang. Sa 50 piso, makikita natin si Sergio Osmeña. 10 piso. Ito ay ginagamitan ng U. Ano ba ang tama? Itama ang mali o imali ang tama? Sa ating minamahal na mga magulang, guro, mga kabataan, at kung sino paman, intindihin na lang natin ang mga taong nagsikap upang makagawa ng module. Huwag na nating i-bash ang mga ito bagkus tulungan natin sila upang maitama ang mga pagkakamali. Pero kailangan ibalik natin sa mga kabataan ang mga itinamang pagkakamali.